morning everyone! My name is Jeannie PB and nandito na naman tayo para sa ating weekend biking. And nandito ako sa Maybang for a short ride. Dito lang ako nagpapahinga kasi medyo sumasakit ng aking kamay sa pagbabike. O ayan guys, meron akong ginawang short clip para makita nyo yung other side ng BGC. Ang daming nagbabike pag weekend dito, so sobrang ang ganda ng place. Yan lang. I hope you won't forget to subscribe to my YouTube channel and like and comment. Thank you so much. And I hope you have a great, productive weekend with your loved ones and spend time with our Lord Jesus Christ. Thank you so much. God bless us all, Mama. So guys, simple tips lang pala pag nagbabike tayo. Syempre, kailangan natin naka-helmet tayo. Ito yung aking helmet. And then, protect our eyes. Kailangan din natin to protect our eyes from the rays of the sun. Kailangan din natin mag-shade. Ayan, ito naman ang aking shades. Tapos, marami to sa Shopee kasi sa Shopee ko lang dito nabili. Tapos, kasi diba pag nagda-drive tayo ng bike, kasakit ng kamay natin. So, kailangan din natin ng glove. So, I choose this glove. Ito, para siyang, ganyan lang siya. So, nabawasan yung pain sa aking kamay pag naka-gloves tayo. Ayan. Tapos, sa Shopee ko lang dito nabili. Kailangan din natin mag-mask, syempre, to protect sa mga pollution. At saka, required na siya ngayon dahil sa pandemic. So, wag natin kalimutan mag-mask. And then, also, sa mga accessories ng bike natin, syempre, kailangan nating may bell para to iwas accident. And also, kailangan din natin magkaroon ng mga lights also para to protect us, para hindi tayo ma-accident din. So, yun lang guys. I hope to see you next time. And, yun lang for now. Bye! Guys, kailangan natin ng bell sa bike natin para may, may ting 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 pag kailangan natin ng maganyan. Tapos, meron ditong lights sa harap. Pwede siyang i-charge pag nalulubat siya. Importante yan. Ginagamit ko naka-hazard lang. And then, also, meron din ako dito. Ayan, lights din. Actually, may mga lights pa kung hindi na-install kasi kulang. So, for beginners like us, unti-untiin lang natin kasi syempre magastos din itong mga accessories ng bike. So, ganyan lang guys, para to protect ourselves also, para hindi tayo mapahamak, kailangan natin ng mga accessories para sa ating bike. So, lagi tayong mag-iingat. Ako, bago ako nagbabike, talagang magpipray ako na, Lord, please protect me. I need protection habang nagbabike ako kasi hindi natin alam yung mga daming motorista, diba? So, ganun lang guys. Yun lang din yung tip ko sa inyo guys, bago kayo magbabike anywhere, kahit short ride lang, kailangan natin mag-pray bago tayo sumama. Thank you so much for watching. Please don't forget to subscribe. God bless.